Iprinisinta ni 2nd District Congressman Baham Mitra sa media ang kanyang mga proyekto na pinondohana sa ilalim ng malampayas yer nito mula sa bayan ng Aborlana, Nara, Espanyola, Brooks Pointa, Badarasa, Rizal at Quezon, Palawana para patunayan na hindi lang sa papel siya may proyekto kundi totoong inilaan niya ito sa tamang pagkakagastosana kung saan mga taga DPWH 2nd District ang kasama ng mga mamahayaga sa project inspection. Oh, uh, almost uniform, maliba lang dun sa mga uh, remote areas, halimbawa sa Parting Rizal, may mga changes kami na halimbawa yung mga jalusin niya. Dahil sa malayo yung lugar, eh, yung allocation natin ay eh, almost 1 million per per school building. Unang ipresenta ni Engineer Soriano ang mga nagagandahang school building na tulad ng ibang mga pinapagawang school building nga ay isang milyon din ang pondo bawat isa. Pero sulit ang ganda ng design ng ipinagawa ni Congressman Mitra dahil sa nakatail sa ang comfort rooms at sahig ng mga school building at sulit ang halaga sa design at mawapahanga sa ganda ng disenyo. Uh, ito kasi kumpleto with electrical ito, uh, with CR, tiles ang CR natin, with table, meron tayong mga uh, armchairs. Maging ang prinsipal ng Espanyola Elementary School na si Rosalie Montealto ay hindi nagduda sa halaga ng apat na school building na pinunduhan ng apat na milyon na, dahil sa napakandang design at pasilidad meron na ang naibigay sa kanilang school building. Malaking-malaki uh, pa malaki po ang maitutulong nito sa mga mag-aaral namin dito sa Central ng so Sofria Central School kasi uh, so far ito po yung pinakabago at saka talagang kailangan po namin yung mga building po namin na yun. Seven classrooms po ay medyo inire-repair-repair na lang namin. Maging ang guro na si Leip Florentino ng Ipilan Brooks Pointa, Palawan, ay ikinuwento na dati ay sa punong kahoy lang sila nagkaklase. Pero ngayon, halos lahat ng maeskwelahan nila ay mula daw kay Congressman Mitra. Una po na, na-appreciate namin yung tulong na binigay ni Congressman kasi sa school namin, meron na siya agad na binigay na five school buildings. So dati po nag, naranasan namin na bahay kami para magkaroon lang kami ng classroom. Para sa Palawan, News Patrol, Romilo Zares. Hindi na mahirapan ang mga mamamayan ng bayan ng Batarasa at Rizal, Palawana na marating ang magkabilang bayan kasama na ang Brooks Point, Palawana dahil tinatapos na ang 19 kilometers na kalsada sa pagitan ng dalawang munisipyo, ang provincial road. Ayon kay DPWH Second Engineering District Engineer Mario Soriano, ang pondo sa pagsasayos ng kalsada ay mula sa Malampaya Sierra ni Congressman Baha Mitra. Do eh, mapaganda yung ano dyan, yung traffic uh, dyan sa lugar na yan. Dahil di, nakikita nyo dito sa Puerto to Rio ongoing yung mga concreting dyan. So, uh, mas maigi na yung West Coast area, eh, magkaroon na improvement para mapil din nila na sila eh, uh, binibigyan din natin atensyon. Sabi ni Engineer Soriano, hindi na kailang umikot ng Quezon Palawana para makarating sa bayan ng Brooks Point at Batarasa dahil sa kalsadang ipinapaayos ni Congressman Mitra na 19 kilometers lang ang pagitan sa Rizal at Batara sa Palawan. Improvement, may mga bawat sa project may mga kanya-kanyang ano yan, item sa po. Kalimbawa, may mga project na may mga box installation, uh, provision ng box culvert, drainage, uh, road widening, uh, racing upgrade, lowering upgrade, yan yung mga scope of work na, na, na ilagay namin sa project. Bukod sa kalsada ay tapos na din ang mga tulay niya na matagal ng problema kapag panahon ng tag-ulana na hindi na dadaanan ng anumang sasakyana. Ang ibang mga tulay naman ay ongoing ang konstruksyona. Ang mga ito ay nagkakahalaga ng 20 to 30 million pesos na tiniyak ni Engineer Soriano na nagpabawa sa problema ng mga residente. At kung hindi galing niya sa Malampaya Sierra, ay si Congressman Mitra din ang gumagawa ng paraana para maipagawa ang mga tulay. Ang mga proyekto sa ilalim ni Congressman Mitra na naikot ng mga mamahayaga ay ilan lang sa proyekto ni Congressman Mitra na kaya lang mapuntahan ng mga mamahayag na sumama. Karamihan ay hindi pa naikot pero sapat na ito para mapatunayan ni Congressman Mitra na hindi lang sa papela ang kanyang proyekto sa ilalim ng Malampaya Sierra kahit kahati pa nito ang Puerto Princesa. Para sa Palawan, News Patrol, Romilo Zares.